Hi guys! Welcome back to my channel! Today, tuturuan ko kayo kung paano kayo makakagawa ng sarili niyong YouTube channel art using your mobile phone. Without further ado, let's start after the intro. At ito na nga guys, panibagong kaalaman ang aking ibabahagi sa inyo kung paano kayo makakagawa ng sarili niyong YouTube channel art gamit lang ang inyong mga cellphones. Una po, pupunta tayo sa Google Chrome. At dito po sa Google Chrome, atin pong isi-search ang YouTube channel art templates or size. Pagkagawa kasi tayo ng channel art, dapat po tama ang kanyang sizes. May sinusunod po kasi yung sizes ang channel art. Download lang po natin yung image. And then after po, search po natin ang ating background. Depende po sa inyo kung ano yung gusto nyong gawing background sa inyong channel art. Ako kasi gusto ko yung may island vibe or beach vibe. At kaya po nang ginawa natin sa ating channel art template, ida-download image din po natin itong ating background. Then, i-resize lang po natin yung ating image into 2560 by 1440. And then po, pwede na natin i-attach ang ating background sa ating channel art. I-drag na lang po natin ang side para masunod po yung pattern ng channel art size. Nakaset na po ang ating background. Pwede na po natin lagyan ng picture or ng pangalan ng ating YouTube channel.
At ayan po, all set na po ang ating YouTube channel art. Pwede na po natin siyang i-save. Pagkatapos po masave ng ating channel art, balik na po tayo dun sa ating YouTube channel gamit po ang Google Chrome. Siguraduhin lang po natin na naka-desktop site ang ating YouTube channel. I-click lang po natin yung ating profile pic sa gilid. Pagkatapos po, i-open po natin yung ating channel. I-click lang po natin yung pencil icon sa gilid ng ating channel art. Tapos select na lang po natin yung image na in-edit natin kanina sa PicsArt. I-click lang po natin yung select button sa baba ng ating image. At ayan po, may bago na tayong channel art sa ating YouTube channel. Please click like if you like this video and subscribe if you haven't already. And I'll see you on my next one. Thank you for watching. Bye bye!